Ito ma'am naka-extra trail kaya sinama namin sa top destination kahit malayo pa siya sa Mayon, wala pa siya sa Paanan. Sinama namin sa top destination kasi nandun nakalocate yung mga river crossing, maganda yung view. Kagaya nito, habang tumatawid kayo ng ilog, binibidyoan kayo at the same time may picture yon. Okay? Dito naman, kung gusto nyo, yung guys kasi gusto nyo sulitin yung trail, gusto nyo na makaakyat ng Mayong Volcano, ito ma'am yung isa sa pinakamagandang view. Ito siya. Saan po yung kids safe po? Ma'am, sa mga ito yung mga kids safe na sinabi ko. Ito lang yung hindi ko ina-allow sa mga first timer, lalo sa may mga bata. Okay? Pero kayo pa rin ma'am yung pipili kung ano yung gusto nyo trail. Okay? Kung gusto nyo yung grassland or gusto nyo yung Kagsawa trail na ito kasi tinatawag namin na medium trail, hindi malayo, hindi malapit. Katamtaman lang. Tapos maganda pa yung view. Yung view doon, ma'am, gano'n, no? Yung may apat na nakatayo. Yun, may kasama rin silang bata. Ano pala yan? 4 years old. Wala po yung akyat masyado. Dito yun, ma'am. Ito kasing green, kahit nasa Mayon si ma'am, hindi mo mapapansin na umakit kayo ng Mayon. Mapapansin nyo, pag bumaba na kayo, medyo lagi na lang brake yung gamit nyo, brake. Pero nasa inyo pa rin ako. Ito kasi naman yung ibang guest pala namin, ito gusto nila kasi gusto nila mag-zipline. May zipline kasi dito. Ang kaibahan ng dalawa, mas mataas yan, malayo. Kung gusto nyo mag-enjoy ma'am, kahit malapit lang, ito, Kagsawa. Magkano po yung tax? 1-4 siya ma'am, 7 Tapos sabi ko si ma'am, siyempre yung 700 dati na 350 na kasi. Yung iangkas ko na. Mag-dogmas ko na